Ibalik na sa Bureau of Fire Protection sa Davao City ang ilang community information campaign kung asa mga adto ang mga bumbero sa mga barangay aron ng pahibalo sa mga tao sa angay buhaton sa paglikay sa sunog nga naundang lang sa milabay nga tuig tungod sa COVID-19. Kini himuon sa pagsugod sa Fire Prevention Month celebration sunod bulan. Kasi this is the perfect time to raise awareness din as to fire safety and fire prevention since yung mga cases natin sa fire during March is mataas. Usa ka bulan nga aktibidad ang giandam sa BFP para sa sunod bulan. During March 1, meron tayong ikakandak na kick-off activity. So that will signal the start of the Fire Prevention Month celebration natin. So during the kick-off, we will conduct programs, of course, with partnered agencies like yung counterpart natin sa government agencies as well as yung mga fire volunteer groups natin na kasama talaga natin during response. So isa yan siya, sir. We will also conduct yung Community Fire Protection Plan. This is part ng OLP o Plan Ligtas Pamayanan Program ng Bureau of Fire Protection. Pinaagi sa Community Fire Protection Plan kung CFPP sa Davao City Fire District, nagapahigayon sila og free fire planning hilabi na sa mga vulnerable barangays kung asa sagad dunay mahitabong sunog. We will also intensify yung pagkandak natin ng OLP on the road. Yun sir, yung mga fire truck natin is nagkakandak sila ng fire truck visibility as well as yung rekoreda to remind the public as to fire safety and yung mga fire preventive measures natin sa houses, sa workplace, and to the community din, sir. Aron ma-update ang katawhan, giawhag ni Borja nga bisitahon kanunay ang ilang BFP social media page. Sanglit makita sa ilang social media ang tanang mga informative videos ingon man ang mga measures o fire safety tips aron malikayan ang sunog. Nanawagan usab ang BFP sa kooperasyon, aktibong partisipasyon ingon man ang pagbinantayon sa publiko kabahin sa fire safety. Base sa dato sa BFP, 69 ka mga sunog ang natala karong tuiga. Mukabat na sa 3,570,800 pesos ang kinatibuk ang danyos. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe!